aton nga bisita, ang representative, ang mayor, ang may dulong. Waray ba kundi Mr. Arnold Garado? Nga waray ba kay Garado kundi yung sa gihapon naton nga bisit? Okay, I stand corrected. It's Albert Garado. Ayan. Nga waray ba kay Garado kundi yung sa naton gihapon nga bisita all the way from New Jersey. Waray ba kundi Madam Mary Jane Obsequio. Aminudo, Maestro. Maupay kitaon, ang sayang nga nahuda. Amo ang nalipay, hatong patigura. Labi kong nayunhan, maupay ang sunata. Damo ang nasukat ay naibigayang hirahan ko lima. Nahuda ka sayaw, ayunhan kalaksan. Ang mga katitiro, di mo makikitan. Salit na ipaliwan at kung kabataan. Kung nakakabagilahutan at katigil-giligil. Lahutan na sa layang mo, ayon hang kalakasan o pagano. Lahutan nasaraya mo, ayon hanglitin niyo po sa pati. Tatalungin limon, haiulibong kay ikaw. Aking maon basi ka, magkalibay. Ako tatalungin limon, haiulibong para ta. Magmalipayon hinungduman, magumala. Ang gabo, nananaringsing, iunay kagutinay ng kasing-kasing. Nangdamo na nanaringsing, iunay kagutinay ng kasing-kasing. Maupay kitaon, ang sayaw na alahunan. Ako ang nalilipay, at kung pakikuran. Labi ko na yunhan, maupay na sunata. Damo ang nasuban kay naikikayang hirahan ko iba. Lahutan na sayaw, ayunhan kalaksan. Habang ang katitiro, di mo makikitan. Salit na ipaliwan at kung kabataan. Kung nakakabadilahutan at tukay, tiil-giligil. Alright, thank you so much. Okay, so nga naman kinasing-kasing nga pagkumbina nga